guys, good morning. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Kasi masyadong busy dito sa trabaho. Good morning guys. Ito nga guys ay mag-aalok tayo ng pang-plastering. At mamaya ipapakita natin yung mga nagawa ng kwarto. Ito guys, mag-aalok tayo guys. Ayan. Guys, bulaga. Bulaga. Ayan guys, mag-aalok tayo ngayon. Guys, nakahalo na tayo guys. Yan, pang plastering to guys. Hilo na. Ayan. At ito na pala guys yung nagawa niya pa na hagdan. Pero hindi pa tapos. Tagalog. Hindi pa tapos to guys. Ayan guys. Punta dyan sa taas. Kailangan natin mag-vlog ngayon kasi nagagalit na si Bicolana. At ito na guys yung natapos na isang kwarto. Kaso wala pang flooring. Kaya hindi pa pwede lagyan ng ano. Ito guys, yung nagawa ng kwarto. Ayan. Yung dating kwarto ni Bicolana. At ito din guys yung sa kabila. Ito guys, yung kwarto, hindi pa tapos. Magpa-plastering din ngayon. Tones. Ito na ang bahay ni Bicolana. Gidin, Gidin, Gidin. Gidin, bulaga. Ma-plaster ka man? Ha? Ma-plaster ka man? Ma-plaster ka man? Hindi pang sa pintuan pa? Ay, ito guys. Halisin na yung amba guys ng dating pintuan ni Bicolana. Ayan guys. Halisin na guys. Ayan. Aling din GD. Doon tayo guys sa taas. Tignan natin yung mga gumagawa. Ayan na guys, yung mga gumagawa dito sa likod. Ayan. Nalagyan ng hangover. Ayan. Ano guys? Ang trabador, hangover. Aray ito. Ang ganun ganun sa bangga? Iyo, apat ka, ekaan mo kayo kakaan ko. Sa? Ano, maluya? Sa? Ang maluya. Guys, RD8. RD8. Update guys.
sabi to. Ito. Ito ba? Ayan na guys, binigima na guys yung dating amba. Tapos na yan sa loob, mga plus tapos na yan. Kaso wala pang chlorine. Ayan. Ha? Puro? Ayan yung mga guys.
oh. Abo. Tapos yan. Ano yung one? Guys, wala tayong plywood guys. Sponsor namin. Oh. Pag pinadalan ka mo nili kay sarong truck na plywood. Tapos sarong box man na pa ako. Saktuan ba yaw? Eh. Guys, ang mason, libog, masunurin. Ano ba digwa ka dyan? Bon. Yung mga detect natin. Bubos tayo mas guys. Abado. Tapos madali. Dahil nga ganyan ba Igwa na gano'n ako nag-vlog mo? nag-alok baga ako doon. Kaplastel. Nalis na yung amba guys. Ayan. Nalis na yung amba. Okay. At yung mga bato, ipapangdamping dito. Yun yung amba. Yun yung amba. Ayan. Ito yung mga bato. Ilalagay din yung mga bato. Yun. Nagiba mo yung amba. Aray mo.
Guys, kaya na guys, nahali na. Alam natin yun ay Pork chop. pork chop. Yan. Hello sa lahat mga kabikulan. Kumusta kayong lahat? Nandito na naman ulit ako. Ngayon na lang ulit tayo makakapag-update dito sa bahay. Dahil hinahanapan tayo ni Tito Jojo ng update. Masakit yung namamaga yung isa kong pisngi. Kasi may sugat na sa loob. Hayaan natin yan. Natutusok kasi ng wire yung yung sa loob. Kaya sugat na. So yan, for today's video, ayan na. Ayan po yung update sa ating pinapagawang bahay. Meron na dito si Papang ginawang ganyan para sa hagdan. Ayan. Shoutout nga po pala kay Kuya Neil. Ayan, thank you so much Ate Angge. Kasi nung kagabi ba yun? Nung nakaraan. Anong nakaraan? Nakaraan po, nag-call sa akin si Ate Angge. Ganyan na may pinapabigay daw si Kuya Neil. So, yan, nagpabigay po siya ng 5 million. 5,000. Aray! Tutusok talaga. 5,000 guys. So, yan. Thank you so much po, Kuya Neil. Thank you so much din po kay Ate Angge. So, meron tayong pandagdag ng pambili ng materyales. Shoutout din po kay Tito Joe. Ayan, nagbigay kasi si Tito Joe ng pang-allowance ko. So, yung pong pang-allowance ko is binibili ko na lang po ng materyales. Yung pong binibigay ni Tito Joe. So, yan. Shoutout po sa inyo. Mamaya, bibili tayo ng materyales guys kasi wala tayong materyales dito. Ubus na siya. So, yan. Tingnan naman natin dito sa aking dating kwarto. Ayan, malaki na siya. Malaki na siya. Nilalagyan siya ni Kuya ng, lupa! Aray ko! Hindi nga ako pwedeng umiti. Ayun guys, hindi ako pwede kasi, ngumiti. Kasi nga, yung wire, di ba yung pagano na wire, tumutusok dito. Masakit siya, promise. Ayan si Kuya. Nilalagay niya dito yung kasi mag-flooring po guys. Kaya kailangan pantayin. Sige, tapunan mo ako. Ayan. Ito yung kwarto natin. Malaki na. Ay! Si Kuya man! Ito guys, malaki na siya. Kasi pinantay sa kwarto nila mama. So, tingnan naman natin yung kwarto nila mama. Ay! Yan. Yan? Nag-finishing ata yun. Ay, finishing guys. Tapos yung bintana ako, nakita nyo yon. Nandun yun, diba? Nandun. Nilagay na lang ni Papa doon sa kwarto nila mama. Ayan. Yan yung itsura dyan guys. So, syempre, makalat pa kasi wala kayong mapaglagyan ng mga damit. Ng mga gamit. Bunso! Iso! Sige na naman ang kawat! Pa. Ito pa rin yung kusina namin. Ang ginagawa nila sa likod. So yun guys, makalat. Wala pa kasi silang lalagyan. Ngayon na lang ulit ako makikita sa medyo matagal-tagal. Half day nga po pala ako guys ngayon kasi nga maaga natapos yung exam namin. Tapos lumindol kanina, nakaranas ng aftershock yung Albay. Kasama yung Albay. Kasi lumindol sa Davao. 7.6 ata. Naalala ko. Narinig ko kanina pero 7.6. Siguro. Mas malakas pa yun kasi sa Cebu. Kaya ingat-ingat po. Nakita ko yung mga video, yung kanina, yung nangyari sa Davao. Malakas nga talaga siya guys. Ay, dito kinukuha. Bakit?
Bakit dyan? Kagat ang kudo. Ano? Kasi Aray ko. Aray! Oh my God! Wala na. Sugat na. Sugat na. Yun si Tito Alex sa taas. Maglalagay sila ng overhang. Dito guys sa likod. Aray! Aray! Kasi guys, ano na to, itong brace ko, magtatatlong buwan na. Hindi ko pa siya napapalitan ng rubber. Tapos parang natanggal, kakakain ko ng mangga, natanggal yung bracket. Tapos parang gusto kong putulin yung wire. Ginaganon ko. Parang napaano siya, natiko. Asa natiko? Nabali. Kaya na ganyan, tumutusok dito sa ganto ko. Kaya medyo, tumaga ng konti. Kasi dito. So, yan guys. Overhang na yung nilalagay dito sa likod. Tapos, ito naman, si Yan. Naghuhukay. Ano ata yan? Ano yan? Ha? Septic tank kang. Ano ito? Natamagi po dyan na siya? Malayo. Dito guys yung maging ng sa CR. Hoy! Yak! Huwag kasi akong tatawa. Bawal. Ayan. Yung naman, yung lupa na kinukuha dyan, nilalagay naman doon para sa pag-flooring. Pagpantay niya ng sa kwarto ko. Tingnan natin sa may itaas. Sila, pinaprepare nila yung bubuhusan sa yung overhang. Kasi bukas magbubuhos na. So yan guys, hindi pa siya tapos. Medyo matagal-tagal. Simula tayo June, July, August, September, October. 5 months! 5 months na guys. Uy, malulubat na tayo. Yan. Madami silang... Ay, sus! Ano ba yan? May nakasampay dito. Ayan. Pinaprepare yung bubuhusan. Ayan. Ano to? Kaya pa? Kaya. Kaya. Kayang-kaya. Wag nga kasi ako nga ngingiti. Magpalit tayo guys ng battery. Tara. Hey guys, bibili na po kami. Aray! Bibili na kami ni Kuya ng materyales. So, ayan. Kita-kits na lang. Kasi baka pagalitan nyo na naman kami. Bye-bye. cheese, malunggay hot, bantisan. Cheese, malunggay hot, bantisan. Cheese, malunggay hot, bantisan. Cheese, malunggay hot, bantisan. Cheese, malunggay hot, Thank you po. bantisan. Merienda guys. Cheese, malunggay hot, bantisan. So, ayan guys. Ito na po. Nakakat rin. So, eto po yung ano namin ngayon. Binili. Ayan. Ngayon yan, no? October 10, 2025. 6 yan guys. 6,000. 6,000 lahat. So, ayan. Ay, hindi pa kasi bayad guys yung ano, yung buhangin. Kasi nga, 50-50 ata bukas magbubuhos. Pero, sagad amang ano ata ma-deliver. Ayun na yan. May contact man. Depende. Chat niya na lang da ako kasi baka guys, basta 50-50 bukas makapag-deliver. Di pa sure. Kasi nga umuulan. Ganyan. So, ayun.
Hindi pa yun bayad. Ito 6K muna. So, thank you so much kay Tito Joe, kay Kuya Neil. Thank you so much. Love, love, love. Ang sakit. Sige, magmerienda na muna. So, ayan na po guys. Nilagyan na ng ano. Ano yan? Daga. Buhangin. Buhangin kapay. Lupa. Aray. Kasi sa Bicol, daga. Sa Tagalog yun, ano? Ano? Lupa. Daga. Buhangin. Kino. So, ayan guys. Tigdadasok. Oh, ano sa Tagalog ang tigdadasok? Yan. Ano, ano? Kailangan siyang ano Tagalog ng tigdadasok. tigdadasok. Maano siya guys. Basta guys, aram na rin na iling man ba ganindo. Ayan. So yan. Google ko lang. Google mo. Ayan o. Tones! Ano Tagalog ng tigdadasok? Ito nagkapot pa. Tagalog ng tigdadasok. Ay, hindi to si... Oh, dumper daw. Nagda-dumper ng lupa. English daw. Ito Alex. Tapos dumping. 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 Ano na So, lang? si Tito Alas nag-ano siya. Nag-finishing ng poste. Ay, poste. Ano yan? Di. Mali na. Si Bunso. Cellphone ng cellphone. Ay guys, so ayan, nakapag merienda na po sila. Tapos pupunta ko ngayon, biglaan. Ano na oras? Mag-alas 3 na biglaan pa taba ako. Kasi, eto nga, ulewa ko, next week, maglilib daw yung dentist. Kaya, nag-message siya sa akin na maglilib daw siya. Hanggang ngayon lang daw siyang Friday. Kaya, papatanggalin ko na to guys. Ay, ilis na ako. Magang-maga na tong pisngi ko, promise. Kasi kuya naman na yung mag-vlog. So, yan guys. Kasi baka maano ako doon. Baka mapagsarhan pa. Magbabiyahe pa. Hindi man mag-1 hour. Magabis na lang ako ng pantalon. Yun na lang. Yun na yan. Yan. Let's go. Bye guys. Si kuya na muna. Ipaubaya ko muna kay kuya kasi nag-charge. Ay! Oh! Full na siya! Full ka na? Full na siya. Bye-bye.